Get ready. So ito na yung ano natin, the keyboard GMK67. Ito. Ayan siya. So pag binili nyo to, bare bone kit lang. Meaning ito lang siya, walang switch. Ayan. So makikita nyo, ito yung butas niya. May plastic yan, oh. Mga bagong labas ngayon ng GMK67, parang may plastic na siya. Ayun, sa gitna. Lahat yan, may butas, may plastic na itim yan. May plastic siya. Kita nyo may plastic yan, oh. Lahat ng hole may plastic. Ano, may plastic. Butasan lang natin. Yan. Ayan, may butas na siya. Hindi nyo rin butasan itong nasa ito niya. Ito. Tsaka to. Ayun. Pumasok na siya. So need yung butasan yung tatlo. So need yung butasan. Ito nasa gitna. Ito tsaka ito. Yan ang yung butasan para hindi kayo mahirapan sa pag-insert nitong switch. So ilalagay ko muna lahat ng brown switch para malaman nyo yung stock sound sa modded sound. So tapos ko ng butasan lahat. So ayan, hindi pala siya black, transparent na plastic lang pala siya. Yung black pala yung nandun, yung foam black. Okay. So ang purpose nito ayon sa mga reviews, para mas maganda yung sound profile niya. Ang pin nito, spacebar, ang pin nito nasa taas. So sa RKG68 ko kasi, ang pin niya dapat sa baba. Ito nasa taas. So if ever hindi nyo mapasok yung ito, tulad nito, nakataas to konti, yan, kahit anong press nyo ayaw pumasok, na elevated pa rin yung ditong part. So ang gagawin nyo, i-trim nyo lang tong bottom part. Ayan na. Ayan na. Dikit na siya. Na-install na ng maayos. Hindi na siya elevated or nakaangat. Maganda yung pagkaka-install nyo ng switch. May lacking sound yan. Dahil dun sa plastic ng switch. So check natin yung sound profile niya. So ngayon, gagawin natin, papalitan natin yung mga letter keys ng Gateron switch. So ayan, ito, pinalitan natin ng switch, Gateron Queen. Ito yung mga letter switches ko. Gateron Queen. Try natin sound test. Stock na may Gateron Queen yung letter keys.
So, yun yung sound test niya. So, palitan naman natin ng keys to. Yung letter keys, papalitan natin ng keycaps pati space bar. So, ngayon, isa-sound test naman natin itong Gateron Queen na may aftermarket na keycaps. Tingnan natin yung sound profile niya. Stock na GMK 67. So ayun, kung napapansin nyo, big difference talaga siya pag pinalitan nyo ng ibang switch tsaka aftermarket na keycaps. So itong keycaps na to ay PBT made. So plastic siya na PBT. Kita nyo naman malaking difference niya. Itong GMK 67 ay pantay-pantay lahat ang pag pinipress mo yung keys. Tulad nito. Sa RKG68 kasi, may mga keys na okay siya, maganda yung tunog. May mga keys na parang naka-silent siya. So, yun ang reason kung bakit ako nagpalit ng GMK67. Kasi pag gasket mount, ganun ang mangyayari. Pantay-pantay ang lahat ng tunog ng switch. Pag mga naka-screw, yung mounting, may mga part na keys na hindi pantay-pantay ang tunog. May malakas, may mahina. Ganun siya. So ngayon, i-mode naman natin tong GMK67 natin. So para matanggal natin ang GMK67 na ito, outer case, tanggalin mo na to. Hilahin nyo lang. Tapos i-press nyo to pataas hanggang sa maririnig nyo na may mag-unlock. Ayun. Ito, kita nyo to. Ayan o. Ito. Yan. Bali na sa 5, F5, tsaka sa 10. Yung parang notch niya. Or yung parang lock niya. So, taas nyo lang. Tapos, itaas nyo rin sa gilid. Lain nyo lang yan. Ito pahila pataas. Ito, thumb pababa. Yan. Yan na. So, pag binalik, papaano nyo lang naman yun. Balik nyo lang, press. Yan. Yan. Lock na siya. Ulitin natin. So, escape. 1, 2, 3, 4, 5. Press. Pataas. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Press mo lang pataas. Yan. Tapos, push up to, press down tong thumb. Yan. Yan siya. Yan. May phone. Ito yung mga connection. Dandan lang sa pagtanggal. So, tatanggalin nyo itong connection na to, tatlo. Ito
3 points of connection. Ito, at ito. So, tatanggalin nyo lang yan. Para hindi tayo malito, lagyan lang natin ng marker. Yung black ay yung upper top part. Yan. Para may marker tayo na yan yung mga top part. Slowly wiggle na pa-pull out. Tandahan lang carefully. Ito pwede na, yung mga stabilizers na to pwede nating tanggalin. So gagawin nyo para matanggal yung meron siyang parang clip dito. Ito press down nyo lang yan, tapos i-pull up nyo. Yan. Ganyan yun dito sa iba. So ito hindi natin magagawa doon. Need natin tanggalin yung mga screw. 4 na screw lang yan. 1, 2, 3, 4 in gold screw. So alamin nyo na yung pagkakasunod-sunod. Ito yung parang plasticky. So hindi natin gagalawin yan, assist na yan. Ito yung kailangan natin. So ito yung imomod natin. As you can see, malubog siya. So ang gagawin natin, pasisikipin natin to yung tamang tightness lang para hindi siya magsa-sound na nag-rattle sound. Same goes to other stabilizer. Pero ito yung priority na i-mod natin. So ito, ganito nyo lang siya. Ito yung sa taas. Tanggalin nyo. So yung dalawang hole sa taas, nandito, on top siya. Tapos nandito yung stabilizer. Ay yung ito, bakal. I-insert nyo sa second hole. Tapos balik nyo na. So since pantay na yung bottom nya, ilalim, hindi na natin imomod yan. So lilinisan lang natin ng alcohol yung loob. Need lang natin na gagasan ng alcohol. Lalo na yung itong gilid tsaka ito, para matanggal yung grasa nya or yung grease. So electrical tape ang gagawin natin. Ito yung tinatawag na holy mod. Holy. Lagyan tayo ng electrical tape sa loob niyan. Ganito lang siya kanipis. So optional to kung gusto niyo gawin to or hindi. Pasok nyo nandito. And then yung excess ikat lang natin gamit tong nipper. Yan. Tapos ito dito. Make sure i-stretch nyo lang dito. Yung excess ikat. Just fit. Dapat medyo smooth lang siya. O, diba? So kita nyo, hindi naman masyado siyang gumagalaw. Okay na yan. Tapos papatungan natin siya dito ng electrical tape na 3 times. Overlap ng 3 times. So 3 times. 1, 2, 3. Dapat dito 2 holes. Ito yung lagayan ng bakal. At yung nape-press niya pa rin siya dapat. Okay. So, okay. Ayan, okay na siya.
So pag okay na lahat, nagawa nyo na, gawin nyo rin sa lahat ng stabilizer. So ito lalagyan natin ng grasa. So kahit anong grasa naman, basta grasa. O kung ano, pwede nyo yung gawin yung yung grasa na pang keyboard. Nasa sa inyo na yun. Pero since wala akong grasa pang keyboard, yung ordinary grasa na lang, grasa pa rin naman to, grease ito. Oh. Two holes, and then dito lagay ng bakal, 2 holes. Okay, and lagyan din natin dito. Yan. Tapos gawin nyo rin sa ibang stabilizer. Yun na. So yung iba nilalagay ng band-aid mode. So lalagyan lang sila ng band-aid dito para hindi siya gagalaw. So since hindi naman siya nagalaw, hindi na natin gagawin yan. So next na gagawin natin, tape mode. Ayan, lalagyan natin itong tape, painter's tape, masking tape, kahit ano, 3 layers of tape. So bali, add pa ng 2 layers. So test natin siya. So ito yung foam kanina. So ito yung PE foam. So gagawin natin siyang guide. Pwede kayong gumawa nito mga isa o dalawa, depende sa inyo. So ako gagawa akong dalawa. Ito, dalawa na siya. Tapos yung foam. Dalawa. Ayusin nyo lang yung lagyan natin yung outer casing. Yung keys nyo tumama dito dito sa outer casing, ibig sabihin masyadong makapal yung mga feelers nyo. So need nyo magbabas. So kung mapapansin nyo, itong left Gateron Queen, ito solid colors yan. Ito naman nasa right, brown. Yung top casing nya transparent, kasi para ito sa shine through keycaps katulad nito. May ilaw yung letter O niyan. Pag transparent yung outer casing niya, pag ito yung ginamit nyo, hindi siya mag-iilaw. Itong GMK67, nasa baba yung LED light niya. So pag itong keycap ang ginamit natin, hindi iilaw tong letter O. Walang shine through ang magaganap, kasi nasa ilalim yung LED niya. Yan.
yung letter O hindi umiilaw, di ba? Kasi itong keycaps na to, dapat yung LED na ito nasa taas para umilaw yung letter O. So kung mapapansin nyo, itong RKG68 nasa taas yung LED light niyan. Mapapansin nyo, nasa taas yung LED light niya. Pag nilagyan natin ng switch, nasa taas yung LED, di ba? Di ba? Umiilaw siya. So itong solid color na switch, kahit shine through yung keycaps nyo, hindi nyo makikita yung RGB doon sa shine through na letters. Ito. Hindi nyo makikita. Kahit nasa taas yung shine through letter or nasa baba, hindi nyo makikita kasi solid color na yung switch na to. So, ito yung setup ko. Brown switch, ito Gathering Queen tactile switch. Para makatipid lang sa presyo ng switch kasi mahal talaga to. At ito lang kasi palaging ginagamit di ba? Nga pala, pag tinatamad kayong mag-mod ng stabilizers dito sa shift, sa enter at sa backspace, pwede nyo tanggalin lang yung stabilizer, lagyan nyo lang yung switch nyo. So sound test. Diba? Kahit walang stabilizer, okay na okay yan. So ganito ang tunog ng modded GMK67. So ito pala, yan, knob to for volume at pag i-mute nyo. Press nyo lang to pag i-mute nyo. Knob for volume and press nyo lang to para ma-mute ang volume. So ayun na, ito na yung GMK67 modded. Try mode na siya, pwedeng wired, Bluetooth or dongle. Ito yung dongle niya. Yan. So try mode na siya. So sana may natutunan kayo sa video na to, and if you like this video, please do click the like button. And if you haven't subscribed, please do subscribe for more DIY tutorial just like this one. Gaming tutorial, key mapping tutorial, reviews, and other contents. And yun lang. At see you in my next video. Get ready.